Ti pakasalitaan ni Jenny nga Napoluan, ti bastarda. Dear Manong Nemi. Masursurunak no dak dito'y balay, tanu awan ti klase mi Manong Nemi. Tamanipod iti nagasawan ni nanang ken addan dua nga kabsat ko iti ina. Kaslasan nakmatang ibilbilang nga anak. Ngayon, nagpakadaak tada papanak. Igawid na Manong Nemi. Ada malabiyang na kanya. Ngayon nadak dito'y balay Manong Nemi, saan kapagpukunyan. Basta malpas ko laki di aramid ko, dito'y balay. Awa matubra kon Manong so nga. Kaging ka nga nakaawat ang di text ni Luz Manong Nemi. Jenny, ana ubram. Awan. Agrupat kan. Tayo tagpipiknik. Sumurot ni Henry, Jekras mo. Ano ti pakada kita amat basa tayo, sapat umat ita. Kinalakpat ng sumbat. Bahala ka na. Bahala ka, ano hang kaumay. Awan kong daway mo nga masirpat na ka ni Henry. Diba? Kras mo yung soda. Ano ti pang barko? Bahala ka. Pangururayang nyo ang kanyak. Dito'y balay. Sige, agrubot ka. Nagrubot nga roda na ama nung nimi di madlaw ni nanang. Babanang, di eskwela na nanang. Eskwela? Eskwela no? Sabado? Agpractice kami. Ano, praktisan nyo? Kahit may pangipiti ko, dandaling graduation. So, ang practice kami. So, sa putila may pampambar musika, ha? Kang kanahin ka magbagaan. Dito ka kinagaraw mo. Ang mga numaipada ka kanyak nga agad abalasan. Sa anak kas kata kayo, nana. Nadihi pa may bagan, sin ama. Aking kakarig ito. Sakit nag-asawa kayo. Diyak kurso na ito, asawa yun. Ano nga di kurso natin pagbagam, ha? Ada ka di mading ipagpakita ken ka, da asawa? Ada ka di mading ipagpakita na ken ka, na angkel mong hulyo? Ha? Sabali pa nagkita na kanya, agkurso na nga ta kanya ka. Sa ibagbagam, loko, di ka lamang bain. Kita yun, nga napsata ko. Fourth year high school, oh. So nga, lumabalin na, desunad to, awanak dito, inakiyan dalula. Talay pagbagam. Nakasing-singpet na angkel mong hulyo. Kalpasan na, ibagam kinti, nga dama di ba nakikita na ken ka? Bakang dumten to di gundaway nga, asawa na, pati anak. Kaya talagang isaso. Napiya kumamat na ada madi nga bisyo na angkel Julium. Hanga gininom, hanga sigisigarilyo, na singpet, nagagayat. Iyawat na tumanin, kumpleto ng sweldo na into numalan. Ta Sabado ita. Yun ako nang. Paparam nga talaga, nang atang ka mag-practice ko nakmet. Ayaw gayam. Huwag tayo manggaruda. Magpletek. Kaya pagmiriyan tagtumod ka na. Hala. Ang moment nga akong pagsapulak sipot, hindi nag-anakak man eh. Anak, kahit lumad lang kami nga anak. Alan. Ano? Ito. Ano sa 50? 50 sa nga gasulat na lang. Sa nga gasulat na alan. Oy. Amo nga ibagang kasurusuro mo ni angkel mong Julio, ha? Dati kwarta nga ko kenga. Nagapuking ko na. Sweldo na. Ha? Sige nga, Rod. Muto, edad yun na. Tinakon. Simurotak na Rod, Manong Nemi, kadalus, kandida dumapay, nga kabaranggayan kan kaskola ami nga napaniti igid ti baybay. Kadagpay so Manong Nemi at sa Giant ni Henry. Mike Crass. Inauna ni Henry Misyak kabutas second year college nan, Manong Nemi. Ilin to the fourth year high school at paylay. Sana kami namamanpansin. Sa balit kaso na. Siyempre, kapag nga taa, uububing ang imsuna, di nga takasadar na at kayat na. Ngayon inaramid ko iti agundaway, Manong Nemi,
tinang ted iti motibo ken kuana. Nakatupisak manunemi nga lumabas-labas iti ayan mo. Sa akong totalyawin ni Sona ket no siyak tikit kitain na umisam ako mo. Agpapansina. Nabintasak. Baka siya kabibintasan na kami nga babae. Nagagandang kami timapog iti baybay manong nemi, agsisinayo kami, agkikinamatan kami, aglumba kami aglangoy, tumakdang kami manong nemi, aglumba kami agtaray, iti napino kadaratan. Hindi agsublin, di kadi kakaduak manong nemi, nagpatiak iti amyanan. Hindi mapasungatak manong nemi ni Henry nga umaitiayan ko. Wow! Nadlaw nakbitlaing ko naktinakan ko. Rinugyak beten tinagpaabagatan nga kaslag subli ako ni Tayanda. Nga medyo simbagpatak tap nagkastagat hanggang nagsinabag. Ngim sumabad. Ni? Jenny? Ay, Henry? May nakdadahan dito eh. At ako may bagak. Nanay bagam? Nakapimpindas ka. O ba? So, may bagam napindasak ka. Di nakabat ikas kaso. Ita lang ano, makita ti pintas mo. Ta nakatupis ka. Mga tao mo, 16. Never been kissed. Never been touched. O ba't may boyfriend ko? Kusuno ko mga magdamang kiss kanya. Siga girlfriend mo, playboy ka. Awan di gijay. Kinabot na. Sikapay lang tin makarigtang kiti ayat. Tulamin bagbaga, di ka man laingan. Mabit lang. Hala, di mo ganun ti emak. Amang ano, I love you. Ginuyod na manong name kat napaara ko bakang ko. Hala, Henry. I love you. Ubing pay. Mabaling kita kisya na kita lips mo. Lo, makita na tayo na eh. Datat kita. David manong name tima ko na nga nangrugyan ti relasyon mi kini Henry. Huwag manong. Nagmayat gayam ko na. Nagawa pa ni Henry manong name. Nagbara na ginibibig na mga rakom. Mga gekar ginibibig ko. Nakaswimming trunk. Kat ino idan na sinatibagi na dibagi. Nakaw, manong name. Nagbara. Adang arod idin nalimad ng relasyon mi kini Henry manong name. Kasi bilang ko inspirasyon ko. Naladawak nga ng dimteng, iti-dating aldaw, manunemi, ket ni Uncle Julio tinangsita kanya. Aba, ita ka lang nga nagawid. Ha, Jenny? Ano ba, bibiyang mo? Bibiyang mo karot kanya, kadinakbot putot. Sapsapulin na kaninanang mo. Madandana ang kaninanang mo. No, apay ako, nakapay kanta ka lang. Gabo kininanang mo. Tayak kaya madanagan ni nanang mo. Taninanang mo, kat asawak, ipatpatag ko. Kituin, dahil lang ha. Siyak, dinakbot putot. So, ang bibiyang mo kanya. Hanggang kumamit ka sa panagsasaom, Jenny. Uras ang kaanak nga ama, respetarong kumamit nga siyak ti asawa ni nanang mo. Nabalangarod ni nanang, katsapsapulan na kangarod. Kaya damat cellphone ko, tinagdekteksan. Nakadado nga tawag na kengkang. Ken text na. Ayun na kami sa cellphone mo. Doon tibag ko, jak pakinita. O, makita. So, kahit kung dagin na. Di ka manganin. May bisin. Kinunak manong nemi kat simre ka kundit siled ko. Kasta manong nemi ti panakisarasaritak iti agsyuman kanya. Tadyak kursunada manong nemi ti langana. Sila madi. Tapos tadyak kayat, hindi nga makiasawa ni nanang.
Yung nakiasawa, sakit ni, nagsarunungan, nagpututan at duwa. Idudumteng ni Nanang Manunemi nagtugtugid sa lag ko. Jenny! Jenny! Linuktak. Abay. Anong apay? Abay taka lang. Napanam. Practice, hindi kasi nga oras. Kita, impastik mingor nag-practice ta, hamto nga ulit practice. Nag-practice ka sa sa ako tipot no. Anang practice. Nga bakit yung ay, kaano pa nga mo tugol buda? Anong tabok ko, tanong kasta. Ay, nabakam nagbibiglik. Api ulbuta ka. Ha? Tanong jak, ibagkatikas dyan, ba't malubusan? Di ba kalatang ng eskwela ka practice? Oo, na nagtangging taulog. Hoy, nasaan ka dumingig kanyak? Ha? Kaya't mo ka dito may pada kanyak? Ha? Phew! Kunada ah. Anyat poon, isubat ti bunga. Kaya't mo ka di ba taga nakabalasa nga, ha? Nulabsag tag sao Manunemi nagbalinak abastos nga anak. Awan respeto tag siyumang kanya, patin Nanang Manunemi katang sita, pagulbudak, natangken ti ulok, sana kadumtumngeg ken kuan. Takasarum ko amin, di kastoy kabiag ko manom. No apel nga balisak nga bastarda. Nga daan at aksyoman, nga aksyoman kanya, nasaya atak mo, kunanang sa bali para kitkita na kanya. Kaya di nga rabi, Manunemi, pimanawak na pa nagidibalay ni Lula. Kaya Macman. Apay, may malamaturog dito. Inaalat tipungan kinulas ko. Tapno na kadwayo. Nalawlawat ko, balay mo, may saka, idinto ta na ililit, balay mi, kinado kami. Nadangataman yung kinaguram, dito balayaw. Apaw, so, may kamanin dito. Ang kanayon nga nakagurgurak sa jay, Lola. Aksyoman kanyak at sa bali pa nagkita na. Panang ipapamulang na hapaw. No nakasaya-saya at nakasingsingpit ni Julio. Siya mom, no dakis kumanan yay, nga aksyoman ken ka. Talaga nga, idiubing ka kumapay lang kita, binabaot na ka. Abay, napadasam ka din na binaot na ka. Kaano lang may kasawad na. First year, graduate ko lang, grade 6. Kawat. Kita, patin nga tawon, ng kasawad at wamatan tanak na. Aba, inung tanakan. Saan na kong Lula, ngayon, di pa nakita na kanyak, bali. Ay na, panang ipapan mo lang data po. Panang ipapan mo lang data. Saan na nang, stricto. Kasla, di nakibilang po nung anak. Manipo din anak dan kinda kay Julio. Kasla din nakbatin anak. Kaya pagbasbasahin na kakumapin nga rodmait. Mangmangang kakumangarod sa Jabalayaw. No saan nakahibilang nga kadwa, uno anak, uno ibiya ka miyembro ti pamilya. Basta Lola, nga mabaling kag anak ko dito. Ay, sus, kasi nung orti bang papasakin ka, kahit tao makurkwarta. Halaman. Lola, maturog ka dito. Lakit na maturog ka lang itaagit, di maturog ka. Sige. Manunemi ti dahiti nga rabi,
Ket gabot ta Domingo iti kabigatan na nadlataw ko tinagriing imay ni nanang. Nanang, diririm yan ni Jenny Drabe? Adad toy, simat baturog palaing. Hilingan nyo malang. Ay, Jenny, ring ka doon, dadto din narang mo. Jenny! Napilpili ta kabimangon manon nemi, nakadumog ka magmag na. Eh, may mas turog. Disturbo. Anong nga disturbo yung magmagkap? Anong nga kahit magmalmalam ka patpatang matmaturog? Sa kantumalag malmalam, kasta? Kita umat klase. Kita uran klase ah. Em, tumulong ka. Sikat ba pa mang laba kalagi dimurang tayo? Ngapi ko mong siya. Talamurang ko at laba. Tada nga talaga ya. Abay kastaw ka ha? Di ani? Ha? Di ka, isurusuro ka mata. Nanang gapon nga tungpal ka kanyak. Respetaran nak. Kaya respetaran mo na Uncle Juliom. Gapon ta isot mang palpalamot ken ka. Palpalamot? Pagapgapon ko matagas-gastuso ng pasbasa ha? Nasa nga gapukin ko na. Dadi mo kahit ang college? Kahit ko ha? Kitsuan. Pangalak ko nga na siya pagbasam. Nusaan nga niya, Julio. So nga saan nga kasi panang tangtangsit mo keng kuana. Nga po ta, isot mang palamot keng ka. Isot mang papaadal keng ka. Anong ni madilat ang orean niya't ibagbaga ni nanang maditiriknak kanit Uncle Julio. Talaga. Ore na siya, tipagpakita na manong naming panangipapan ko kat madi. Agin siya sayaat, tan mo, maaloko ni tiriknak. Baka kat isot mang sikog kanya. Di kat kahit nasawan, aga nakak matabalasang. Ayun nga, nagturpusa ko, manong naming di high school, kat itiag college sa ad-adan. Manong naming nga naasadag, di pa nagkita mi ni Henry. Wain manong, tamay may sa nga eskwela at ibagbasaan mi. Third year isuna, kat first year. Agad-gadan kami, manong nami, nga bakante mi ti alas 10, kat ka magmerienda. Holding hands, akbayan. Ano di kong daway, manong nami, nga saan ka mga nagbasa, no di kat sumbrek kami ti pagsinyan, manong. Nagkaubingak manong nami nga nadaan iti boyfriend. 17, manong nami, nakabaybayagan, nga mariknak, digit tinabara, nga agek ni Henry kanila. Kuwain manong nami, nagiti apus na. Naaprusan nan, digiti duwa nga mansanas ko. Nakagat-kagat na pa yun, manong. Naaprusan na pa yun, iti baba, manong nami, kurang na laingin, nga itid ko keng kuha na ti kinabirhen ko. Saan ko yung palubos, man. Saan ko yung palubos? Tsak kayat ti maitulad kay ni nanang. Sa abang agay, saan naktunga-tamat away bayaan ni Henry. When gabuta mok ken pa-check na talagang ipatpatay na. Second year college sa kon, graduating ni Suna. At dak idin iti third year college, manong nemi ket naggraduari sunan. Manong nemi, at damatan na pasamak ka na kami. Tatira minsan, manong nemi, nag-date kami Domingo, habang kami nag-moon, ng restaurant kami, ay ka nagigtutak laingin, idita, may isarek, tinagluganan mi, iti compound ti may sa nga hotel. Henry, di kayat pa eh, nagridwara ko. Adang trabaho. Third year college mo ngayon. Kaya mas pag-arikan ta, agsigog ka, nakasagana kaming kasarkan ka. Kahit kung itagraduar, sayang ipapabasa ni nanang kanya. Tigas-gastuse, saan akong graduar? Graduar ka. Agkontrola. Sino ang kontrol? Basta siya di makamo. Indeed ko nga rod nga namin pinsan ti magbagi ka ni Henry ta magusto ak metmanong. Kaya't kun nga da padas na. Kabuto na wasta nga istorya ni Luz manong nemi kabuta imununan nga da padas na nakamay-mayat ka. Kaya't pudno manong nemi.
Nangrunan no kasta nga dibusan nak ni Henry kadagiti agkakabarang agit idinadong dumapaset ti babi. Kanin na pa'y mano, nagmayat. Nga may dibiyat nan tipana naman nun nemi nakariknaak ti permi nakasaksakit. Nga mapagkapaman metlakid diya. Takalpasan diya pagkapaman nga sakit po na sa may mayat manin mano. Kastoy gayam nagmayat. Nga di talo nga oras nga kaadami manunemi di hotel. Kaslasang nga mabanog ni Henry. Ala nga ala. Ala nga alamot at nagmayat man. Masansan idin nga dumapasamak kada kami kat sakbay nagsera manunemi di klase. Saan nagmatan nga matatkan man. Dagdito'y balay manunemi. Di kami nakarubat. Ang klase mo. Saan ako nagbasa? Nanang, urita, nalpas matipay, nalspin. Closingin. Ay, mga kastat lang. Nagloko ka. Masigaw ka. Pa-check up ka. Talo ka mula ng check na datngan. Ay, sasapo. Kung nakapalawan na ang boyfriend mo. Sino boyfriend mo? Ha? Sino nakalamin ka? Ni Henry. Sino nga Henry? Saan nga tagad to eh? Taga ano nga ron? Taga sentro ko. Kagbasbasa pa lang asking ka? Naggraduwa rin. Second year high, tiles na hindi. Naggraduwa ka di high school. Third year na di first year. Kada niya pala ito, Ryan. Tawagan mo, kadibagan, kasasad mo. O paunay kamutin, Jenny. Gananad ka, singsingpet ka, at nasaan ka maitulad kanyak, punak. Iminakan samat. Tinawagak ni Henry Manangning. Hello, apay. Masikuga. Hala? Talo ka po na. Sige. Wala ka ng trabaho. Adan trabaho. Hindi magurnong ka kumapay mata. Dati mo tinadamatan. Di sa mo may tuloy ito pa nagbasa. Saan ang napilitan? Sige. Baayam ta. Umayag to ta. Tapos na mamamunak ni nanang mo. Kaya di stepfather mo. Tapos na mawagsasalitaan ti amin. Panga si Henry. Di nagitulad kininanang ko. Kaya't ko nga ipas nga iti anak ko. Nga adda asawak. Adda nang ikasar kanya. Ngayon saan ni imay ni Henry Manunay? Kaano yung imay na? Ha? Di mo ka di imbagang masapol ng umay nito? Imbagak man na. Kahit tawagam. Tinawagak anatan din. Di madimatan. Di matawagan ng nanang. Asusopol. Ang mga mat na pintarayan na kaan. Among nasa dito tayo di balay da? Amok nanang. Sige. Agkuig ta. Mapantay di balay da. Palakkilan ti balay da manunemi. Nagdurbel kami. May sa lapsat na babaeng katayog na taninanang manunemi tinimuar. Apay ka di. Sino ba sapol yo? Ma'am ni Kuma Henry? Henry. Apay na masapol yung anak ko. Dinakam ka di nga pastreken. Ma'am. Sino kayo ka di? Nagina kami ni Jenny, girlfriend ni Henry. Masikog, di anak ko.
Masikog. Masikog. Kahit mo saon, nakasikog tanak mi. Kawan At sinukuan ng anak ko. Awan dito ni Henry. Hindi lawas na nagpa-Manila. Sa Jaya nga nagdisino trabaho Jaya. Nagpa-transfer sa Jaya. Intrayanak ni Henry. Mama po ko siya. Tawagan niyo kung may suna. Jack makuntakan. Iba kayo kung magkangkuhan ng agawid. Tapos nagkastakin umay nakikasar. Manong nimi. Ni aniniwan kat saan min nga makita ni Henry. Kastawa ni manong nimi ti unget ni nanang kanya. Awan ti oras nga sa anak na ungtan. Uwan man. Idin to, tani Uncle Julio, manong nemi, saan nakapagpagunyan. Ang idi nga kasarita na, tinasyaat, ng tangsita. Itakit din nakapagpagunyan. Ging ka manong. Schedule ko nga pa nagpa-check up. Nakita nagnilos. Abay na ka to. Pa-check up ako, masikuka. Ala, ganyan itong ikasara ka ni Henry. Intarayan na. Danja Manila, siya makuntak. Napangkampayan siya walay da. Kaya pagpakasya, kini mamang nangatawagan da kuma. Ni Henry, taga-awit, ikasarnak. Ni maging ganit, tawampay. Kaya siya kapay, dakat to, man. Awan, dala kinuhi ko. Sus, di mo matuloy ito pa nagbasang marotan. Sardi nga kailang. Tipas ngay ko dati anak ko. Magpas ngay kamit nga balasang. Ti bastarda? Nangipas na imat, ti bastarda o na bastardo? Sige nga amin, Los. Ano? Abay, dakat basol ko. Singat nang ipamuspusan, tapno, agad na sadig kami kini Henry. Di madgahim nagbaling na napudno kanya. Sapo ay, katsikat agkalikagum takayat mo nga, madlaw na ka, mapansin na ka ni Henry. Gabat kidawang kanyak, mangaramit ka man, tipamuspusan, hindi, naramit ko siya. Kahit mo sawan, isot ng rugyan, relasyon nyo, kada di picnic. Uwan, naglalaro, nagbasa kong di college, kanalin kami umutin. At ay may isang eskwela nga roti yamin. Ay, buhay. Chika, hanggang nagsikog. Kahit nagkontrolak. Abi, di mo yung magkakanyak, nagkontrolak ko mama, at insuro na ko ma. Kaya di mo mating baga, anat araramida, aping accounts. Di mo, di ka matimbasid kanyak, sabi nga inted mo. Tayo kunak nga rodan ka. Sumbrek kay ti abot nga di mo abot pagroram. Inasit ganak ko mga, inyuman mo kumakanya ka, anak taramid, kas pagaling ko na kumamamot, tap ninsuro ka. Silangan niya ko, tuloy-tuloy. Anak ng sigog. No. May sabi nga taon, graduara ton. Kalpasan na, no, danto 2 nga taon nga nagtrabaho kami. Di ang ison to ba nagkasarmin. O rin mabaning at tuwag sikukan. Ang kangapod nung gayam, Los. Si kamang ngamin. Hamo yung bilang tibagi mga gayam ko. No, ang dakid daw ang kanya kidi, itid ko, ikalikagom ko. Kinasarita na kumain nga nakiyoman ka kanya. Di ang ka kumakastuita. May mawalit, mabalit tayo. Dito siguro talaga na ikaring ang kasat mo. Tumulad ka kininanang mo. Ti bastarda, naganak iti bastarda. Awan tinarimedak manunemi no dinangawat tigasat ko. Nga idumakkel tiyan ko manunemi ket makita dak dagiti tao. Ay, tay ko nada kay noan niya ti poon, isumot lang ti bunga. Ti bastarda, nang yanak iti bastarda mo no bastardo. O bibiyang yaw! Unak madlata. Pagpiyastahan tak manunemi di kiti marites kada chismoso dito lugar ni.
Maong bibiyang iyo, kung ako magbibiyang. Manong nimi pasara mapanak kini Lola. Ala. Ay, hindi kan tumad ngamin dimngag, kada kami, apo, kastoy ka. Ay, apo, ay, tiina. Imala itiina. Salamat hindi. Ninanang mo, kakaasi kami di mamagbaga ka di lulod. Kaya man nang aram. Naaram mo, ninanang mo. Nagasti kinaaram mo. Dati siguro tigasat ko, Lola. Katuway. Nauna da nga ti matlang tao, ti mga arami, ti bukod na gasat. Tano ti mo ka, di mo kumakayat, no, pinanot mo ka ma, nga di mo kayat ti may tulad, kininanang mo, amo ko mga inararamid, nga intag ti bagay, may ti lalaki nga di ka pa nagkasar. Kinamong ko nga tinagsakbay. Sino ka ti malaan ni nanang ko? Di mo ko na yun nga siya. Oy, sana ka nang kanakabalasang sakbay nag-asawa kam kinilulong mo. Dituyak pa lang, Lola. Nakatawa na. Dituyak pa lang. Maditi pagbagi. Rigrik na kumantak di balay. Naginggan na kadikitita. Kat daw napudot pa lang ti daram iti aksyon mong kengka. Di mo mapanunot. Nga ti talo nga tawen nga panagbasa mo ti kolehiyo kit sweldo na tinususar mo. Wala kit utang mo na yung paganaka ma. Lula mo. Ya po. Ala, barbaring no dito ti pagnakmam. At panagsikog mo. Ngawan ti manging kasarkan ka. Ken panaganak mo matabalasang as kininanang mo. Haging ka man ang naming at imtengan ti panagpasngay ko. Wine. Ket siyempre, ninanang ko ti kang runan nga mga sikaso kanya. Ken ti apo ko na. Ay, nagsapak yung tinaya, ti panagapo ko. Ken addan apo ko ni Lola, ni Lolang mo, ituod. Bastardamat lang, deta. Wan, bastarda. Mukha. May kaging kakalagit to, ikat natangsit ka pala yung ni Uncle mo, Julio, ha? Amin nakasapulan ni Wagina. Aggaputi bang banog na. Kat mo pagtalawang ka. Pagtalawang kayo, ngayon na. Head mo? Isok kaya to di isok. Pinaging gana itaaya, kat di ka pulusak pa kong baba. Ha, Jenny? Baba mo na ta. Basta talaga desisyon na. Bakit? Oh. Moro customer lang, kompleto mo lang, panagtubog ti gatas, tabarokong mo. Kitid nga rin eh. Kito eh. Kahit no saan nga tabarokong mo, tibagtarunaan tapo ko. Tapo ko. Anang nga rin, pangalam nga rin ti may gatang ti gatas, ha? Dito ko matpampanunotin. Di awang ka din ni plano nga mangituloy ti panagbasam? Tayo doon mabalim mo nga panawan na ito yung apo ko. Kat siyempre, paglulukat tumanan ti klase, di mo ka di maituloy, kat may salangan nga tawan. Kat sunod pang ituloy mang papasakan ka. Aw matrabaho. Nun ikat Uncle mong Julio. Babamlat na, kung nukas pagarikat na kaskas di nga, tila ka mong respeto rin anak mo. Nakalawlawag ti amin. Loawan akon. Awang kayo matin. Awan ti pagbiagyo. Hanggang ang pagdakdakit. Mirisim ko mambalasang ko. Saan ka man nga pudno nga putot? Ngem, impateg ka nga putot ko, anak ko. Nung kasunod pa nang ipateg ko karigiti, kakabsat mo, kasama ti pa nang ipateg ko ka. So, wali pa matag sa bali ngamin ti pamating. Nung ata, pudno deta, ng ibagbagham. Pakay di pa ilang kuma. Ngayon sa anak madakasta.
Ewan gayam. Ano nagantanak mo? Ano naganta in registrom? Tinamag ni Nana. Joan. Ano apelyado na? Siyempre, pasurot ko adi ba apelyado ni Henry? Ni Henry matipang ko diyang ama na, panakaristro na. Ala, barbareng no, makamiris tumit lang ni Henry kat subyanan na kayo nga gina. Baka sampai lang kami nga nakasagana, ta nabinpat pa gina diyan, trabaho. Baka mo doon sa bahali nga, asawa na giant. Ni ay ni Oy, ada mo text, ada mo cellphone ko, dapat makontak, o message lang ko ma. I-unblock na ko ma. Surat na ko ma. Wala kita, urayam lang ang anak ko. Ikarkararag mo kinapod Diyos, kung sabi ko mata, agsublin tumay lang ni Henry keng ka. Kain, saan kang tuloy nga single parent. Manong nemi idi madlaw ko nga nakasaysaya at Uncle Julio iti anak ko. Tano kasta nga Domingo ket awan trabaho na manong nemi. Kada obra, kada dumutubra ni nanang no agsangit manong nemi ni Juan. Sut mapan mang pangalang mga ubba. Kasi lang nagbalbali manong nemi iti panagkita ken kuan. Mapasar din na. No kasunod panangaywan na, kadagiti putot na, ang kapsat ko manon nemi. Kastamat iti panangaywan na, kinitsuan. Kasi iti may sangal daw, manon nemi, nasken nga dapapanak, at damad ang Uncle Julio. Awan ni nanang, kapot at dalapan lang inubra. Tika kapsat ko mat manong nemi, di damat maiwanan, bingdamot pa. Kadyak italik katakwada. Kinasaritak tagsiyumang kanya. Uncle? Jenny? Mamaling ipaaywan ko kengka ni Juan. Kawa na. Ulit mo ibaga, dati pa panam, kat panahon dito, di ba kamo? Agawan na Uncle. Itamang pa lang na siya at pinagsaritam kanya. Pasensya kayo ng Uncle, kada iti nabayagan nga panahon nga kaawan ti respeto ken ka. Sorry. Iti madi nga panangipapan ko kada iti isitam. Nagbido ta kayam. Nakasaysayat ka, Uncle. Ang maniknak data, gabot panangasikasong kini Joan no kasta nga. Awan ti makasango ken kuana. Uncle, sorry. Okay lang. Diyak pulusan ang imula itin yaman nga sakit tinakam. Numampay talagang awan ti respetong kanya kini. Ngayon karkararag ko nga dumtang to ti gondaway nga maamiris mo ti amin. Nakamatbalit ugali ka talaga. Kang kalahin nga bagbaga ni nanang nga. Sikat ipagkapuan kadagiti amin nga masapsapol ko. Tagpay sumit. Sa gubot ka di bagdagit na jay, tapagrebe nga obligasyon ko. Si kakit anak ti asawa, kada sinuman nga anak na, anak ko man din. Obligasyon ko. Na sinuman tipat patid ko, ibat patid ko man din. Nasa balit pang ipapanak idi. Sorry, okay lang. Wala lang, ibatim, ano Joan? Ibatim. Ta aywanak amin ida. Ore ta dandanin mat itan ni nanang mo. Sige, Uncle. Inda ka rin. Makamukha basit ka ni Joan. Numanin pa dasik na i-dial manunim iti cellphone number. Ngada kanyak. Cellphone number ni Henry anta kanyak. Urusan ka tag-message sak. Ngayon talagang awan pulos tumaoray ko manunim. Tsak makontak. Napanak iti Andalus.
Oh, bastarda. Nanangyanak iti bastarda, daka. Sikaw, bagbag ka talaga ang itlog ko. Bagkada kayo, talagraduar kayo. Gawin. Parang ano, may pasak board ko. Para mat-review eh. Kasi ka, ituloy mo pa nagbasa. Tuloy ko tagbasa. Palubos na ako. Ito pa naglulukat ni klase. Kita, baling ka kuman ang nasiat ka ni Uncle Bon. Tapos na kasta kita. Nadamat rason tapno ang agkitakit tanyaman ka kidawam kininanang mo, akwarta, masapol mo. Nga gapo iti sweldo ni Uncle mo. Baling kami nga nasyatan. Itay lang, pinayawan ko ni Joan kang kuana. Tawan ni nanang. Oo. Bakit sa baling sayat na ita? Baka ipagpakitaan ni aksyoman keng ka, timo-timo ha? Saan mo ta? Loko ka, naramanamon. Kit kaili mo, di ba? Alpasan di talong bulan, ano adantun talong bulan ni Joan, mabalinayin. Mabalinayin nga. Patira ka man na. Pabembang ka man inalo ko. Kaya mo pututan na kadagsyuman ka. Tuloy bagbagam. Adayamit ka stamat. Ano nga Siyempre, gwapo mo't ni Uncle Molly, ala. Di ba? Kaya baka makikita mo nga naka-uyos, naka-shortcut, makita mo timatsyo na. Ba? Baka nalang agbembang na dyan. Baka arapa-apa mo, baka tiba nakita mo kong kuha na ni Henry. Baka mangmangtid ka Timoteo, loko. Baka agadi na ta bastarda anak mo, ita other bastarda. Kapilita na bastarda at hindi ka ba't may kasar, teksyo kang kata si asawa kininanang mo. Tuloy, bagbagap. Nagdiin ka nagpartot ni istorya. Anarot masapol mo ita. Huwan, kahit ko lang tumaliwang say. Tangi at dapat nasiyat nga mga iwan kini Joan ko. Kahit ko tagbalog. Kahit ko ting. Kahit mo. Manong nga bulan na eh? Luang bulan na yun. Sumit lagayam. Agkalkal ka manin loko. Ano, kalkal ka magbaga? Basta mo direk. Naaram ka. Agaram ka manin. Talay magbaga. Naging gaman nung naming nga panaglukat di klase at siya ka mismo nakisarita kin Uncle Julio. Uncle? Panag-enrollen, ituloy ko kumamudlat ang basa. Gawa na. Yung mapinga saan nga ninanang mo't pangibagaan. Itiretsuklatan kang kan, Uncle. Tisikaman pagkapuan ti kwarta. Nasya ito kasta. Kananad ka. Awan sa baling alamidem saan nagbasa. Ang mga met no adag krusonada kang kakit arman na ka. Kamayat kamit manen. Baka mailiw ka, tanabad padasam nga roden. Yung Uncle man. Gawin ka siyay. Antun mo ulit, Uncle. Laglagak lao na yun, ulitek ti bidtot ko. Bidtot ko ti amin, so nga jacket na maulit. Adto ka kastakit. Mamin ano nga ganak, nga balasang. Saan, Uncle? May isa lang ng tawan, graduar ako. Sayang, met. Saan nga graduar? Kitpud no manong nemi, dakiti lalaki, manong nemi pasabat-sabat, kumamat-kamat, sumabat-sabat. Tal na kay man. Ang buyon sabat nga mailiwak. Ta siyempre manong, hang maliklikan nga ar-arapaapak dagidi. Ar-arapaapak dagidi kapan nakaitayop-tayop ko ti ragsak, kapan nakariknak ti irot ti arakop ken bar ti agek aprus ti may sangalan. Ngem, nagbalina ko nga natibker mano. Kaya nagbarbarik na kanyak manong name nga dumteng tumitlaing ti panagsubli ni Henry iti biyak ko. Sapay ko nga, kang kanayon ko yung daw-daw. Naging ka nga, sto na itiragsak ko idagturpusa ko manong name ket oray kulan na arakop ni Uncle Julio. Thank you, Uncle.
imbilang nakabud numanak. Saan kapulos nga nagkitakit nga nagted kadagiti gastusak. Kasi nakunak, no kasi no parang ipatag ko kadagiti kaabsat mo. Kasi damit ti parang ipatag ko ken ka. Gabutaw, anak kayo nga talo. Hindi maala kami manong, siyempre, nag-review ak, aging ka, nag-take the board, ket siyempre, gusto ko naman ang tiragsak ko, hindi makarwaran. Manong nemi iti likodan nga may sak nga bastarda na daanak iti aksyoman kanyak kaningali kagom iti panagbasak numampay na delay kabo iti panaganak ko abalasang. Aging ka manong nemi ang trabaho ako. Kaya tungas na nga dumdengak dito'y manong nemi sa pulag at dagos ni Jo. Ang Joan na dan ni Mami. Isabat tumat na Uncle Julio. So, Uncle, adda kayo? Uncle na panagubra? Ay, nag-awid na kita aldaw. Balik na matibagbagik. Kita tadan trabaho kang Kel. Mencho, ano ipas na kan ka? Agtrabaho. Tadamat yung magtrabaho ko. Iawat ko aming kininahan ng tisweldok malaksin no. Ibatik di para kanya. Sa tupid ni makamo. Namang pabasa ka dagit ading ko. Ay ka napigsak pa laing. Jenny. Agtrabaho ako. Sayang tel daw. Inton bigat, nagtumanap mo lang trabaho. Naginanaklat half day. Naging kahit may isang malim manong nemi. Nga, iror ko nito pisina, di agreeing, di cellphone ko, nakigtutak. Nagan ni Henry manong nemi. Ni Henry? Isa tumatawag. Ina-unblock na kon. Hello, Henry? Hello, kumusta ka, Jenny? Loko ka. Apay intrayan na. Apay intulok mo kung nagkanakakumalasang. Apay nga dinakingkasal mo na sakbay nga imadayo ka. Sorry. Apay timawag ka nga ron. Namasapal mo. Gadi nga kita tan. Apay ko magkita ta. Di na pa yung sina. Inya tamok mo ka no. Manong nga mabaiti na ikwa. Kinapod no na. Iso nga madayo ako. Tapos may concentrate ko trabaho. Kinagkurnong. Mabaling ka nga kasal. Awang pa sa awam. Awang pa sikat kahit kong asawayan. Kapag siyak ti ama. Ni Joan, di ba? Natingarot pagkitaan ta. Imbagahan na. Eh, di makitak ni Henry manong name gusto ko ni taray ko nga rakop ken ko ano. I miss you. Miss you. Mga rabitad eh. Sa tanto check-in. Pa-check-in na pa lang. Pilayawin siya pala yun. Danto sa bali. Oo, baka sa bali babae jay. Loko ko nga, baka kahit mo lang pututan nakadaadin jo. O sige, tap na umalan, bako naman. Sa diyata nga rin balayang ang dinner. Tawag ni mama. Peso, tap na may bagbagang ada sa bali nga mabaye nga kurkure di balay. Nakiti na nakarod kadakwada manong na yung kalpasan nga tinawag at ni nanang nang. Wala daw ang gawin. Inak makiti na iti balay da Henry. Henry? Si Mang Peten. Asawa enak mitlahingan. Hanya. Hoy. Iba ito kadakwada nga umay da mga sasawan. Nagkasasar kami. Nasa dungas ta anak. Tanimat laing Henry tagbalin nga asawam. Nga iso ti ama ni Joan. Kahit kasta nga rod tinapasamak manong nemi da kami matlaing kini Henry tinagkatuluyan. Na-delay lang ti kwami, ti kasarmi manong. Napasamak laing, medyo lang napasamak nga, naipada ak kininanang. Ngayon ket di, ket nagasgasal ak kininanang, tatimad laing nakaputot kini Joan, tinagbalin nga asawa. Nakaiparagdar kami, ti bugod mi nga balay, manong nimi nga damat lati asideg, iti balay mi, ken balay ni Lula.
dayjay tinagatang mga daga. So nga makitkitak madlaeng manong nemi dagiti kakabsat ko iti ina nga kas iting karik kas palagsupapak kini Uncle Julio nga siyak da kami kini Henry timang tulong karigid duwa kakabsat ko iti ina tapno ni kas tagat may kandamat tinananay nga naranyag masakbayan. Ni Lola manong nemi nabayagin nga pimusay kabuti kinabakit na. Sud ka po ng di balay na, manong nemi, kahit nagtalineed ka balay na, mapayumid dalusan, napakalaglag ka mga lataka di Lola. Talo, nagiti putot, anak mi, kini Henry. Napintas, manong nemi, di kasasad mi, agsipod ta talaga nagbalinak na napudno kayong kuana, agas mati pa nagbalin na nga napudno kanya. Ito nga rod, manong nemi, di pa kasalita, kaya thank you, iti laing mo, nga nang ibasa, albasang nga matulod keng ka through your messenger, dagiti detalye. Sabi ko matira kay bata kita adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadigiti padak nga nagbuya, more power to your program. Ito yung nga agyaman nga pagaya mo, Jenny. Thank you, Jenny. Thank you, met kadigiti nagbuya. Salamat.